Magandang araw sa inyong lahat. Again, yung topic natin is about research. Ang diniscuss natin ay yung paano gumawa ng research. Ngayon naman, ang topic natin ay yung buong chapter 1. Nung mga nakaraan, if you are able to observe, ang ginagawa lang natin, kumukuha tayo ng piece by piece. Yung parang puzzle siya. So hanggang mabuo natin yung thesis natin. So yung chapter 1 natin, which is our topic today, ang title nito is The Problem and Its Background. Again, before ko ituloy ito, sana makapag-subscribe kayo at mai-like din ninyo yung mga videos natin. Okay? So doon sa chapter 1 natin, yung mga maiksi lang na po pwedeng i-discuss ko. Pero yung medyo mahaba o kaya na-discuss ko na, ay doon yun. Doon yun na lang siya panoorin. Okay? Yung mga naman na hindi ko pa may discuss dahil mahaba, hintay na lang natin yung ibang video, lalabas din siya para maiksi lang yung mga video natin. So, there are 7 parts no, na dapat makita doon sa chapter 1 natin. Now, I am using the LCUP pattern ng paggawa ng research. I know there are some universities na meron din sila, pwede niyong gamitin niyo, but I am speaking about, dahil doon ako nag-graduate ng master sa LCUP, and then galing ito kay Dr. Nuki, yung ating pattern no, ng research natin. So yung 7 parts, ito na yon, yung introduction, significance of the study, theoretical, conceptual framework, tapos statement of the problem, number 5, hypothesis, number 6 ay definition of terms, number 7, scope and delimitation of the study. So puntahan na natin yung number 1, yung introduction. Yung introduction, pinaliwanag ko na ito dun sa isang video natin. Ang introduction is, kailangan mayroong TIOC. Ano yung T? Trends, I, issues, O is objectives, and then contribution. So hindi ko na i-discuss yun ng mas malalim. Tingnan nyo na lang yung isang video natin. Next is yung significance of the study. I'm going to discuss this to you real quick. Ano ba yung significance of the study natin? Kung naalala ninyo, meron tayong contribution doon sa una natin, di ba? Doon sa introduction natin. Ang gagawin natin, kukunin natin 'yon, tapos ilalagay natin in bullet form, okay? In bullet point, tapos mas ipapaliwanag natin ng konti pa, dagdagan pa natin yung explanation, sino ang magbe-benefit ng study. Kung halimbawa sa school ninyo ginamit, yung study ninyo, syempre sino magbe-benefit nito? Maaring yung administrator, maaring yung estudyante, maaring mga faculty and staff, and the like. So who will benefit? Significance of the study discusses who will benefit the study. Maaari din, halimbawa kung sa isang company, maaring yung may-ari, maaring customers. So, depende kung sino ang magbe-benefit. Yun isulat ninyo. So, yung iba rito, nando doon na sa contribution sa introduction, kunin nyo at pagkatapos ilagay nyo lang. Maraming pagkakataon, mapapansin niyo kung magiging observant lang kayo. Sa bandang thesis natin, paulit-ulit yung mga information, kinukuha natin, nilalagay lang ulit natin. No? Doon pagka kinakailangan siya sa isang sitwasyon. Pangalawa, theoretical conceptual framework. Itong theoretical conceptual framework, meron din akong discussion nito sa isang video kasi medyo masalimuot ng konti, kailangan ko siyang ipaliwanag kung paano gumawa nito. Pero sa theoretical conceptual framework, meron tayong ginagamit nito na standard, and that is yung approach natin. Kung may TIOC approach or pattern sa introduction, sa theoretical naman, merong SEC. Hindi ito Securities and Exchange Commission. SEC approach. Ito yung sinasabi ni Dr. Nuki sa atin. Yung state the theory, explain the theory, and then conceptualize the theory. Tingnan nyo na lang yung isang video natin. Let's move on to the next part. Yung statement of the problem. Ito yung iba, talagang nalilito gumawa ng statement of the problem. Now, pagdating sa statement of the problem natin, explain ko sa inyo sandali, merong general and then merong specific. So, there are 2 parts of the statement of the problem. Number 1 is the general. Gayahin nyo na lang yung pattern, no?
nung mga nandoon sa doon sa dati ng research, hindi naman bawal yun. Ginagaya talaga yun. Okay? Yun naman yung pattern talaga. Pagkatapos sa specific, usually, dahil nga itatawid lang natin yung thesis mo, hindi natin kailangan maging eksperto. Are you with me? Hindi kailangan maging eksperto. So, kailangan lang natin maiayos yung simple ang itinuturo natin sa inyo. Yung simple nga, yung basic, mahirap pa. Pupunta pa ba tayo doon sa mga mahihirap? Di ba? So, punta tayo paano gumawa ng mga questions doon sa statement of the problem natin. Basically, ito itinuro sa atin ni Doc Duki, yung number 1, yung first question, kailangan patungkol sa IV. Kailangan masukat mo yung IV. Usually, medyo nababanggit natin dito, titingnan mo yung questionnaire mo. Kailangan masusukat mo yung independent variable. Next question mo, kailangan patungkol sa IV. Okay? Sa DV. So, first question is IV, second question is DV. Ulitin ko, gagawin nating simple. Number 3 is combination ng IV and DV. Halimbawa, ang tanong natin is, what is the relationship of empowerment to job commitment? So, yung unang question mo about empowerment. Second question mo is about commitment. Pagkatapos yung third question mo, patungkol doon sa dalawa. Ngayon, kung kinakailangan na merong pang-apat, hindi sa lahat ng pagkakataon, minsan naman pwede na yung tatlo, kung hinihingi, ano ba, sinuggest sa inyo ng advisor mo, yung pang-apat, anong implication nito? Okay, so pwede mong ilagay yon sa pang-apat. So yun lang yung gagawin natin, maliwanag. It is plain, it is simple, huwag nating pahirapan kasi itatawid natin yung thesis natin. So yung basic ang gagawin natin. Next part is hypothesis. Now I'm going to discuss that sa ibang video natin, yung hypothesis. Next, number 6, definition of terms. Pang-anim na to. Now, papaliwanag ko sa inyo. Meron dalawang klaseng definition of term. Yung una is operational definition. Pag sinabing operational definition, yung how term is used in the study. Usually, ito yung ginagamit natin. Paano mo ginamit yung word na yan dun sa study mo. Or yung IV mo sa study mo, yung DV mo dun sa study mo. Meron naman tinatawag na conceptual definition. Gumagamit ka ng dictionary, resources, para mapaliwanag mo ito. Lalo na kung yung term mo, yung word mo, ay dati nang ginamit ng mga experts. So siguro, kinakailangan natin gamitin lalo yung mga definition nila kung yun ay benchmark nung study mo. Ang rule natin, ito sa paggawa ng definition. Ito, importante ito Use only terminologies na nando doon sa IV at saka sa DV. Okay? Huwag ka nang humanap ng maraming words. Halimbawa, words na mahirap intindihin doon sa thesis mo. Huwag mo nang intindihin yon. Ang kunin mo lang definition of term, tinuro sa atin to, is yung IV mo. Halimbawa, job commitment. DV mo, halimbawa, or IV mo is empowerment and then job commitment. Okay na yung dalawa. So, sa rule ng lako, kung ano lang yung IV, kung yun yung DV, yun lang yung gagamitin natin. Maliwanag po ba yun? So, yun yung gagamitin mo sa definition of term. Kaya huwag ka na mag-isip, ano pa ba idadagdag ko? Ano pa ba yung nandoon sa thesis ko na po pwede ko idagdag? Ang rule natin sa La Consolacion is, kung ano yung IV, kung ano yung DV, yun na yun. And finally, panghuli sa lahat, scope and delimitation of the study. Finally, scope and delimitation of the study. This discusses the main subject of the study. Sino ba ang respondents mo? Sino ba ang sasagot doon sa questionnaire mo? Sino ba ang pag-aaralan mo? Teacher ba? Sinong teacher? Estudyante ba? Sinong estudyante? Anong grade ba sila? Kailangan specific, maliwanag. Hindi mo pwedeng sabihin, halimbawa, estudyante lang, sinong estudyante? Kailangan magiging specific kung sino ang iyong magiging respondents. Also, in your scope and delimitation, you also have to discuss yung IV at saka yung DV. Bakit? Kasi malalaman nung mga tagabasa mo na ang topic mo lang ay empowerment at saka
yung relationship lang ng empowerment at saka job commitment. Hanggang dun lang yung limitation mo. Inaalam mo lang yung relationship ng dalawa. Kailangan sinasagot nito sa scope and delimitation yung who, where, at saka yung when. So, kailangan natin, anong school year itong mga estudyante na ito, itong faculty na ito, itong mga empleyado na ito, anong taon mo kinuha sila. So, yun yung 7 na kailangan na meron tayo sa ating chapter 1. Yung una, introduction. Second, significance of the study. And number 3 is theoretical and conceptual framework. Pang-4, statement of the problem. Pang-5, hypothesis, definition of terms. And finally, scope and delimitation. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito sa mga senior high school, sa mga college, at saka sa mga graduate school students. Sana kung nakatulong to sa inyo, please click subscribe doon sa channel natin. Maraming salamat sa inyo lahat. Have a good one.